Kaya lahat ng pira ni Ate Arian mga kasinag, nagka total ng 37,400. Mabigat din pala. Mga kasinag, medyo inabot kami ng gabi. Ito na yung yero. Ayan na yung mga gagamitin natin. Kumpleto na ito mga kasinag para ikabit dito sa bahay ni Ate Arian. Mga kasinag, kararating lang namin. Ano yung bangka kukunin na natin yung yero na binili natin nakaraan mga kasinag, yung gagamitin natin sa bahay ni Ate Arian. Okay naman mga kasinag, ito lang ang kulang, itong pambubong na ito, tapos yung mga pako. Pag nakuha natin mga kasinag na kumpleto na yun, kakausapin ko na yung grupo ng Team Lakas para ma-schedule namin ang araw kung kailan namin bubuhin yung bahay ni Ate Arian. Andito yung mga kasinag. Gis lang, Gis. Oo. Mga kasinag, dala ko na yung pako. Kumplito na daw ito. Na-prepare na daw nila ito nung nakaraan pa. Para pag pick up nga ni ready na. Antay-antay natin mga kasinag yung yero lang, tapos yung kukup. Ayan ang mga kasinag yung yero. Bitaw-bitaw. So yun ang pamagap mo sa dito. Sige natin lang, huwag mo galawin. Ito lang. Ay, utol. Hop. What's yan? Lima. Laba na. Ayos na yan. Okay na yan. Kudan lang. Talian na lang. Oo. Lima pa lang ito mga kasinag. Lima pa lang itong nadadala nila. Tama, lima pa lang nga. Ang isa pala nito mga kasinag, ano to, 500. Yung may kulay kasi 630. Ito lang muna ang binili natin para makatipid-tipid. Kailangan mga kasinag, pagkasyahin naman natin yung budget para sa bahay ni Ate Arian. Kaya yan lang ang binili natin, binabudget natin mga kasinag. Matanong pala ako ng bulkasil, kasi wala pa palang bulkasil yun. Ngayon panlagay doon sa pako ng yero mga kasinag. Kulang pati at ang dala kong pira dito. Bibili muna ako mga kasinag. Ayan mga kasinag, nakabili na ako ng bulkasil. Ito ang nalimutan ko. Ito na kumpleto na ito mga kasinag. Ayan ito na, lahat na yan. Lagyan muna natin ang bulkasil na yan dyan. Ito lang yung kukunin natin mga kasinag. Ayan mga kasinag, update ko lang kayo pagdating sa bahay. Medyo maingay kasi ang makina ng bangka. Mga kasinag, andito na kami. Ayan, kararating lang namin dito sa Diak. Hagis ka na? Ayan mga kasinag, kaludoong lang namin. Okay, ayan. Ayan mga kasinag, andito na kami. Magbubuhat na ako nyan. Napunta doon kila Ate Arian mga kasinag.
Bigat din pala. Mabigat din pala ba kasi nagsunuhin to? Wala na sikat din dyan, pirandahon. Alin po? Yeah, pirandahon. 14 po. Nagura 500 po ang isa. Buhati lang namin mga kasinag, pagtulungan namin ni kuya. Mga kasinag, medyo inabot kami ng gabi. Ito na yung yero. Ayan na yung mga gagamitin natin. Kumpleto na ito mga kasinag para ikabit dito sa bahay ni Ate Arian. Mag-schedule na lang kami ng araw kung kailan namin gagawin to. Ayan ate, ayan na lahat. Ayan pala si Ate Arian mga kasinag. Ayan. Salamat po. Ayan mga kasinag, update ko lang uli kayo susunod araw. Pag ayos na namin to. Ate, mapunta ba kami? Ato, pagod na. Sakit sa ulo. Sakit sa ulo mga kasinag ng yero. Pagbat namin. Mga kasinag, magandang gabi. Tatapos na natin maglipat kay Magayon. Tapos sa kambing. Update ko kayo ngayon mga kasinag dun sa napamili natin. Nakabili tayo ng sawali na pandingding dun mga kasinag sa bahay ni Ate Arian na 10 bilog. Nakita niyo naman yung nakaraan mga kasinag, 10 piraso nun, 3,500. Nakabili tayo ng yero, pako, kukop. Naghahalaga mga kasinag ng 8,630. Naipakita ko naman sa inyo yung nakaraan yung resibo mga kasinag. Tapos yung bulkasil ngayon mga kasinag, binili ko pag pick up namin ng yero doon sa tindahan. Binili ko ngayon na 200. Tapos yung kahoy mga kasinag, yung haligi, tapos yung kahoy na gagamitin natin sa paladingdingan, yung kakapitan ng dingding, naghahalaga yun mga kasinag ng 5,400. Kasi ang isang haligi mga kasinag dito 500. Tapos yung kahoy naman isang piraso ay 30. Kaya naghalaga yun mga kasinag ng 5,400. Kasi siyam na haligi yun mga kasinag, tapos 30 piraso na kahoy. Tapos yung pag pick up natin ngayon mga kasinag dun sa yero na pinick up nga natin, ang binayaran ko sa bangka mga kasinag ay 500. Kasi wala namang ibang sasakyan dito mga kasinag kundi bangka lang. Walang ibang sasakyan nakakapasok dito, kundi motor lang sa lupa. Tapos sa dagat naman, bangka pandagat. Yun lang pwedeng sakyan ng mga kargamento dito mga kasinag. Tapos nung nakaraan mga kasinag, lumapit dito sa Ate Arian kasi wala daw silang pansaing, naghiram muna ng 200. Kaya nabawasan namin 200 yung yung pundo. Kaya lahat-lahat mga kasinag, ang nabawas na doon sa sa pera ni Ate Arian na nandito ay 18,430. Ulitin ko mga kasinag, 18,430. Lahat-lahat na mga kasinag ng pinamili natin na gagamitin sa bahay ni Ate Arian. Ngayon mga kasinag, ang pera niya dito sa akin ay 33,307. Ngayon mga kasinag, may nagpahabol ngayong araw lang. Hindi ko na po babanggitin kung sino nagpadala at kasi halos ayaw naman nilang magpakilala. Kaya nagpapasalamat po ako ng marami sa lahat po na nag-sponsor, nagtiwala na maging tulay ako para matulungan si Ate Arian. Maraming salamat po. Si Lord na ang bahala na magbalik sa inyong mga kasinag. Yung pinadala ngayong araw mga kasinag na sinend sa GCash ko ay 4,105. Kaya lahat ng pira ni Ate Arian mga kasinag nagka total ng 37,412 pesos. Ayan lahat mga kasinag ang naging total. Pero ngayon mga kasinag, sa kabuuhan na yun, babawasin natin yung 18,430. Kaya mga kasinag, natirahan na lang si Ate Arian ng pera sa akin ng 18,982. Ayan na lang ang hawak kong cash ni Ate Arian mga kasinag. Ngayon pala, mag-i-schedule po kami ng araw kung kailan namin bubuhin yung bahay ni Ate Arian. Kasi yung Team Lakas mga kasinag, yung ibang membro, may gawa pa naman. Kakausapin ko muna isa-isa sila mga kasinag kung anong araw ang bakante sila. Yan ang ipapakiusap ko lang sa Team Lakas na matulungan namin si Ate Arian. At yan na rin ang bilang tulong namin ng aming grupo kay Ate Arian na mabuo yung kanyang bahay. At maayos na yun mga kasinag. Yung susubra, yun na lang mga kasinag ang ilalaan natin para doon sa bata. Mga kasinag, sa mga nais pa pong tumulong kay Ate Arian, i-message nyo lang ako mga kasinag sa aking Facebook page na Imboy Uragon. Kontakin na lang nyo ako dyan mga kasinag.
Maraming salamat po. Mga kasinag, bago magtapos pala ang vlog na ito, sa mga nagpapa-shoutout pala mga kasinag, shoutout ko muna kayo. Shoutout pala kay Mr. Binigalang, Mr. Kinsander Japan, Mr. Domingo Sandico, Menes de la Cruz and family from Naik, Cavite, Vicente Mukbang Vlog, Family Gripon from Huban, Sorsogon, Ginny Capablanca from Butuan City, James Pereiras from Commonwealth, Quezon City. Shoutout din sa Estepona family from Canada, Domingo Lopez from Ligao City, Albay, Helen Taktas, Brian Angay-Angay at ROTC Community Chapter. Salute brother, ingat kayo lagi. Nelia Gyoso from Karamuan, Camarines Sur, Jonathan Bermudez from Saudi, John Ray Oliodo, Luis Romano Garinga from Silang, Cavite, Cow family from Binyan, Laguna, Mike Scout TV Vlog, Arnel Arnosa, Mercy Narito, Ronaldo Pereira from Muntinlupa, Albino Makalalag from Antipolo, Rizal, Binmer TV from Pasay City, Joel Bios from Damam, Saudi. Sa lahat ng tumulong kay Ate Rian, maraming salamat sa inyo. Mga sinag, pasensya na mga kasinag, hanggang ngayon wala pa po akong update tungkol kay Bagwis. Pag natapos ang mga gawain ko mga kasinag, hahanapin ko po ulit siya. Huwag kayong mag-alala mga kasinag, hindi tayo titigil hanggat hindi natin alaman kung nasaan si Bagwis. Maraming salamat po sa lahat ng inyong suporta na ipinagkakalob nyo sa amin. Isa kayong tunay na sinag. Hanggang dito lang, bye bye.